Alam mo ba kung ano ang unga? Maaring iba ang nasa isip mo at posible din naman na ngayon mo lang narinig ang ganitong uri ng nilalang. Isa itong ibon na humihigop ng lakas at kasigla ng sanggol sa tuwing sumasapit ang gabi. Tanyag sa bayan ng Perez sa probinsya ng Quezon ang naturang ibon sa tuwing may sanggol na umiiyak sa mga kabayan sa pagsapit ng gabi. Ako nga pala si Aina na nagmula sa probinsya ng Perez, Quezon at nais ko pong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aking buong pamilya sa kamay ng ibong kamuntikan ng bumiktima sa aking panganay na kapatid. Taong 1985. Naninirahan sa maliit na bayan ng Perez, Quezon ang aking pamilya. Samot-saring mga kwento ng kababalagan, partikular na ang kwento ukol sa mga aswang ang maririnig mo sa mga residente doon. Hindi pa noon maunlad ang bayan at talagang magkakalayo ang mga bahay. Kaya hindi na nakapagtataka kung may mga nilalang man ng dilim na naninirahan at nambibiktima ng mga tao. Tandang-tanda ng nanay ko na nakatira pa noon ang kanyang mga magulang sa maliit na bahay. Nayari sa pawid ang bubungan. Tinulungan lamang siyang makapag-aral ni Tia Cora, na kapatid ni Lola Endring na ina ng nanay ko. Medyo nakakangat kasi siya sa buhay. Kaya si Tia Cora na ang nagkusang loob na pag-aralin ng nanay ko at bigyan ng baon araw-araw. Kaso hindi nakapagtapos sa pag-aaral ang nanay ko. Nasa 3 taon na siya sa kolehiyo nang mabalitaan nila Lola Endring at Lolo Canor ang kanyang maagang pagdadalang tao. Nabanggit pa ng nanay ko na maagap daw siyang lumandi dahil gano'n na lang ang paghanga at pagmamahal niya sa tatay ko na noon ay tanyag na manlalaro sa universidad at talagang napakagwapo na pinag-aagawan ng kanilang mga kaklase kaya hindi na niya pinakawalan pa. Masyado daw silang naging mapuso kaya naisipan nilang maglaro ng apoy. Hindi naman nila lubos na naisip na magbubunga iyong kaagad ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Samantalang noong mga panahong iyon, ay nais na sanang magretiro sa pagiging kumadrona at tagapuksa ng aswang ang aking Lola Endring at Lolo Canor. At mas pinili na sana nilang magsaka na lamang ng lupain. Subalit nangamba sila sa kaligtasan ni Nanay Marcelita. Galit na galit si Lola Endring at pinagbantaan niya ang nanay ko na huwag uuwi ng probinsya na hindi kasama ang lalaking nakabuntis sa kanya. Sa takot ng nanay ko ay isinama niya ang tatay ko. Alam na alam niya ang ugali ni Lola Endring. Nabanggit niya pa sa akin na simula pagkabata ay nakamulatan niya na pinapalo siya ni Lola Endring. Lumaki siya sa palo at sampiga. Minsan pa nga siya nitong pinaghahampas ng walis tingting habang nagtatago siya sa ilalim ng kama. Kaya kung hindi niya isasama ang lalaking nakabuntis sa kanya, ay siguradong hindi niya magugustuhan ang gagawin ng kanyang ina. Noong makarating sa probinsya si Tatay Sergio, ay hindi maikakailang maraming kadalagahan ang napapasulyap sa kanya. Pero dahil selosa ang nanay ko, ay kapit tuko siyang hindi umalis sa katabi nito. Pumasok sila sa loob ng bahay kung saan kinilatis siyang mabuti ng lola ko. Napag-alaman pa ni Lola Endring na naninirahan sa Makati ang tatay ko at talaga namang lumaki ito sa luho at kayamanan kaya walang kaalam-alam sa kahirapan ng buhay. Inglesero pa at talagang maalaga sa katawan. Kaya lang ay medyo may pagkaisip bata pa at may taglay na kayabangan. Kaya namang kamuntika na siyang mataga ng bolo ng lola ko sa una pa lang nilang pagkikita. Kinausap siya ng masinsinan ng 2 matanda at hindi sila pumayag na hindi pananagutan ng tatay ko ang nanay ko. Nangusap si Lolo Canor sa aking ama. Kung talagang mahal mo ang anak ko, kailangan mo siyang panagutan. Hindi kami papayag na basta mo na lang binuntis ang anak namin. Tapos ay tatakbuhan ng responsibilidad mo sa kanya. Nag-iisa namin siyang anak at lahat ay gagawin namin para sa kanya. Kaya sa lalong madaling panahon ay kailangan makausap namin ang iyong mga magulang para mapagplanuhan ang inyong magiging kasal. Sa puntong iyon mga kalakbay ay naguluhan ng tatay ko. Kasi ay hindi na siya nakapalag nang sindakin siya ng lola ko na may hawak na matalas na bolo. Hindi naman nagtagal at dumating ang mga magulang ni Tatay Sergio. Medyo nataranta din sila sa pagiging matapang ng lola ko.
Buhat pa sa Cavite si Lola Endring bago niya makilala at pakasalan ng lolo ko. Kaya siguro medyo likas sa kanya ang matalas ang dila, prangka at matapang. Napagkasunduan naman ng magkabilang pamilya na ipakasal ang aming mga magulang sa isang simpleng kasalan. Medyo masama ang loob ng mga magulang ng tatay ko sa kanyang ginawa. Kaya naman kung hindi siya magiging responsableng ama sa kanyang magiging anak, ay hindi na siya tutulungan ng kanyang mga magulang na maipagpatuloy ang pag-aaral. Noong maisagawa na lahat ng plano, nagdaos ng simpleng kasalan na dinaluhan lamang ng pamilya ng magkabilang partido. Hinayaan na muna ni Lola Endring at Lolo Canor na manirahan ng mag-asawa sa kanilang bahay upang mapangalagaan ng nanay ko. Pinabayaan muna si Tatay Sergio ng kanyang mga magulang na makisama at makipamuhay sa pamilya ng kanyang asawa upang matikman ang hirap ng buhay at masanay sa buhay na may asawa. Nung una ay hindi natuwa ang mga magulang ni Nanay Marcelita kay Tatay Sergio dahil sa hindi ito sanay sa hirap at madalas na pamali-mali dulot ng kakulangan sa kaalaman sa mga gawaing bahay. Pero madalas lamang siyang ipinagtatanggol ng nanay ko dahil sa matindi niyang pagmamahal sa tatay ko. Madalas na napapagalitan si Tatay Sergio ni Lola Endring at may mga pagkakataon na hindi siya makapagtimpi. Kaya't nakapaglalabas siya ng kanyang kalubang na may matalas na bolo. Kaso ay mabilis naman siyang napipigilan ni Lolo Canor. At ipinapaalala na anak mayaman si Tatay Sergio na kailangan ng wastong gabay upang matutunan ang mga bagay-bagay. Sa mga sandaling napapaliwanagan ng maayos si Lola Endring, ay saka pa lamang siya humihinahon at iniisip ang kapakanan ng aking nanay. Kahit na sama-sama sila sa iisang bahay, ay hindi naman iyon naging mahirap sa mga magulang ni Nanay Marcelita. Patuloy pa rin maraming kliyente si Lola Endring. Gayon din si Lolo Canor kaya araw-araw silang lumalabas ng bahay upang makapaghanap buhay. Hindi naman nagtagal mga kalakbay, ay sumapit ang araw ng pagluluwal ng aking nanay sa panganay niyang anak. Si Lola Endring na mismo ang nagpaanak sa kanya sa tulong ni Lolo Canor, habang si Tatay Sergio naman ay nakaagapay at hindi umalis sa tabi ng nanay ko habang hirap na hirap siya sa panganganak. Nagluwal ng isang malusog na lalaking sanggol si Nanay Marcelita na pinangalanan niyang Arsenio na isinunod sa kanilang pangalan ng tatay ko. Napuno noon ng kaligayahan ng kanilang bahay at unti-unting nagsikap ang tatay ko na magbago at maging responsabling ama. Napansin naman ni Lola Endring ang kanyang malaking pagbabago. Hindi na rin siya tulad ng dati na isip bata at mabilis na sumuko sa kaunting problema. Nabawasan na din ng pagiging mainitin ng ulo ng lola ko. Sinikap niyang pakisama ng maayos ang tatay ko, alang-alang na din sa bagong panganak na sanggol. Mukhang nakatulong ang pagkakaroon ng sariling anak para makapagbago ang nakagis ng pag-uugali ng aking ama noong nabubuhay pa siya bilang anak mayaman. Hindi na rin napapadalas ang pamali-mali niyang mga gawain at desisyon. May mangilan-ngilan pa rin naman siyang kapalpakan, pero bumabawi naman siya sa ibang bagay. Natuto na rin siyang magkarga ng sanggol, magtimpla ng gatas at magpalit ng lampin ng sanggol. Nakikipaghalinhinan na din siya sa nakakapuyat na magdamagang pag-aalaga at pagpapatulog sa anak nila ni Nanay Marcelita. At ang lubos na ikinatuwa ng mga magulang ni Nanay Marcelita ay ang pagiging matyaga sa pagsasaka ng tatay ko sa tuwing isinasama siya sa bukid ni Lolo Canor. Mahirap ang naging simula ng pagiging magulang ng aking nanay at tatay. Pero sa tuwing nasisilayan naman nila ang sanggol, ay halos napapawi na din lahat ng pagod at puyat nila sa araw-araw. Buong akala nila ay iikot na lamang sila sa isang masaya at payak na pamumuhay. Subalit dumating ang bagong panganib noong dumako ang isang araw. Umagang-umaga noon at naisipang paarawan ni Nanay Marcelita at Tatay Sergio ang kanilang anak. Namasyal sila sa labas ng bahay at napansin nila sa di kalayuan ng kumpulan ng mga nagchichismisang kapitbahay. Napuno sila ng kuryosidad kung kaya't naisipan nilang lumapit sa mga ito. Inabutan nilang nagkukwentuhan sina Aling Lucrecia, Mang Bino at Aling Susan ukol sa isang kakaibang nilalang. Huminto ang aking mga magulang sa paglalakad
at naisipan nilang tumigil sa mismong tindahan ni Aling Lucrecia upang makinig sa usapan. Kasalukuyan noong nagsasalita si Mang Bino. Nako, kawawa naman si Hazel, malamang ay masiraan na siya ng ulo bago dumating ang kanyang asawang nagtatrabaho sa Hong Kong. Sumabat naman sa usapan si Nanay Marcelita. Mawalang galang na po, magandang umaga po sa inyong lahat. At tumugon naman ang kanilang mga kapitbahay na abala sa pagkukwentuhan. Sumabat naman sa usapan ng tatay ko. Pwede po ba akong magtanong, sino po ba ang pinag-uusapan ninyo at mukhang may nangyari po yatang masama doon sa taong tinutukoy ninyo? Tumugon naman si Mang Bino. Iyo si Hazel na anak ni Aling Becky, ang babaeng pinag-uusapan namin. Nakatapos lamang ito ng sekundarya bago niya ipinanganak ang sanggol nila ni Dionisio. Nakamakailan lang ay nagtungo sa Hong Kong para makapagtrabaho at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Ipinagpatuloy naman ni Mang Bino ang kanyang pagsasalaysay kay Tatay Sergio. Kung hindi nyo pa nalalaman, ay may sinalakay ang ungga kagabi at mismo ang anak na sanggol pa ni Hazel ang kanyang nabiktima. Ngayong umaga ay napag-alaman namin ang nangyari sa anak niya. Lumaki ang ulo ng sanggol at halos maging butot balat ang sanggol. Talagang humahagulgol sa pag-iyak si Hazel at daig pa niya ang namatayan. Ang masaklap pa ay malapit nang umuwi ang kanyang asawa na galing sa Hong Kong. Dahil sabik na itong makapiling ang kanyang pamilya. Kaso hindi malaman ni Hazel ang sasabihin niya kapag nakita ng asawa niya ang sinapit ng kanyang anak. Nanlumo at nagkatinginan ng mga magulang ko. Hindi nila maunawaan kung anong klase ng hiwaga ang naganap sa sanggol ni Hazel, kung kaya't muli nagtanong ang tatay ko. Ano ho bang nangyari sa sanggol ni Hazel? May malubha po ba itong karamdaman? Bakit hindi po niya ipa-check up dito sa klinika sa bayan? At saka ano po bang unga ang sinasabi niyo? Pinandilatan ni Mang Bino ng mga mata si Tatay Sergio. Iyo, bagong salta ka ba dito at hindi mo alam kung ano ang unga? Napakamot sa ulo ang tatay ko. Nako, lumaki po ako sa Maynila. Napunta lang po ako dito sa probinsya dahil napangasawa ko po si Marcelita. Kaya wala po akong masyadong alam na mga nilalang na gumagala dito. Sa puntong iyon ay naunawaan ni Mang Bino ang mga sinabi ng tatay ko, kung kaya't ipinaliwanag niya dito kung anong klaseng nilalang ang unga. Iho, ang unga ay isang uri ng ibon na dumadapo sa sanga ng punong kahoy sa tuwing sumasapit ang gabi, kung saan naririnig nito ang malalakas na palahon ng sanggol. Pinaniniwalaan ng mga matatanda na kapag narinig na ng unga ang pag-iyak ng bata, ay bigla itong huhunin ng pagkalakas-lakas at palalaki nito ang ulo ng sanggol, tapos ay gagawing nakaeki sa mga paa. Ang tanging makakataboy lamang sa unga ay ang pag-awit ng malakas na paghehele ng isang ina. Dumagundong ang matinding kaba sa dibdib ni Nanay Marcelita at Tatay Sergio habang pinagmamasdan ng sanggol na kasalukuyan noong natutulog sa mga bisig ng aking ina. Muling nangusap si Mang Bino. Kaya ikaw, Marcelita, siguraduhin mong malakas ang pagkakaawit mo sa sanggol sa tuwing ipinaghehele mo siya, dahil kung hindi ay maaring mapatulad ang anak mo sa sinapit ng sanggol ni Hazel. Tumugon naman si Nanay Marcelita. Mang Bino, paano po ba maibabalik sa dati ang anyo ng anak ni Hazel? Ngumisi naman si Mang Bino. Kapag napatay ang ungga sa pamamagitan ng baril o anumang matutulis na sandata, ay maaaring bumalik sa dating kaanyuan ang mga nabiktima nitong sanggol. Kaso mailap ang ibon at mukhang mga profesional lamang na mga magagaling na umasinta ang posibleng makapatay dito. Sa mga oras na iyon ay sapat na ang mga nalaman ng mga magulang ko. Kinakailangan nilang mag-ingat upang hindi mapahamak ang sanggol sa napipintong pagbabalik ng unga. Hindi na sila nagtagal sa may labas ng bahay. Naglakad na din sila pabalik sa kanilang bahay hanggang sa sumapit ang takip silim. Ibinalita naman ng aking mga magulang ang tungkol sa naganap sa sanggol ni Hazel sa aking lolo at lola. Kaya naalarma sila at naisip na maghanda ng mga armas na pwedeng makapatay sa naturang ibon. Kinuha nila ang mga kagamitan sa lumang baol na nakatabi sa ilalim ng kama. Nagulantang si Nanay Marcelita at Tatay Sergio
Habang pinagmamasdan ng iba't ibang sandatang iniingatan nila Lola Edring at Lolo Canor mula sa antigong baola. Kumuha si Lola Edring ng mahabang rifle pagkatapos niyang punasan. Kusang tumulong sa kanya si Tatay Sergio sa pagbibilang ng mga bronze na bala na nakalagay sa isang maliit na kahon. Samantalang si Lolo Canor naman ay abala sa pagbibilang ng mga matutulis na sibat mula sa baola. Sumapit ang gabi. Humihikbi at hindi mapatigil ni Nanay Marcelita ang sanggol sa matinding pag-iyak. Pinadede niya ito subalit patuloy pa rin ang palahaw, kaya naisipan niyang buksan ang mga bintana sa silid tulugan upang mahanginan at mapreskuhan ang pakiramdam ng sanggol. Ngunit bigla siyang binulyawan ni Lolo Canor. "Marcelita, bakit mo binuksan ang bintana? Hindi mo ba naisip na baka bigla na lamang dumapo dyan ang unga at higupin ang lakas ng sanggol?" Inalo-alo naman ni Nanay Marcelita ang sanggol na palakas ng palakas ang pagpalahaw. "Pasensya na po, Itay, pero mukhang maalinsangan ang paligid kaya naisip ko po na buksan muna ang bintana. Nagbaka sakali akong mapapatigil ko sa pag-iyak ang aking anak kung makakalanghap siya ng preskong hangin." Sumabat naman sa usapan si Lola Endring habang ikinakas ang rifle. "Mag-umpisa ka ng magheli sa sanggol para mapatigil mo na sa pag-iyak at tuluyan ng makatulog." Sa pagkakataong iyon ay sumang-ayon si Nanay Marcelita. Umahod siya ng uyayi, ngunit medyo pumaltos ang tono dahil sentonado siya at hindi sanay sa pag-awit. Muling nangusap si Lolo Canor habang pinapakinggan ang awit ni Nanay Marcelita. "Diyos ko anak, tinalo mo pa ang mga palakang lumalabas pagkatapos ng malakas na ulan. Hindi ko akalaing hindi ka pala biniyayaan ng magandang boses tulad ng iyong ina." Napabulaslas ng paghalakak si Tatay Sergio. Tumigil siya sa pagbibilang ng mga bala ng baril at kinausap niya si Nanay Marcelita. "Asawa ko, mabuti pa ay ako na lang ang magheli sa sanggol at ikaw na muna ang magbilang ng mga bala dito. Mas maganda pa yata ang boses ko kaysa sayo." Bigla namang pinukpok ni Lola Endring sa ulo ang tatay ko. "Seryo, ano bang mga kalokohan ng mga pinagsasasabi mo? Ipagpatuloy mo ang pagbibilang ng mga bala. Kinakailangan na ang mismong ina ang magheli sa sanggol. Kulang lamang sa ensayo si Marcelita, kaya siya ganyan kung kumanta." Nilingon ni Lola Endring si Nanay Marcelita. "Oy Marcelita, lakasan mo nga ang boses mo at bilis-bilisan mo ang pag-awit. Mauuna pa yata kaming makatulog kaysa sa sanggol sa tono ng pag-awit mo ng uyayi." Hindi na sumagot si Nanay Marcelita. Bagkus ay nagpatuloy siya sa pagkanta. Umawit siya ng pagkalakas-lakas kahit medyo masakit na sa tenga ang boses niya. Hindi nagtagal ay napapansin na niyang unti-unting natutulog ang sanggol sa kanyang mga bisig. Inilagay niya ito sa duyan at manakanak ang ginagalawang duyan. Saglit naman siyang napatingin sa may bandang bintana at gano'n na lang ang ikinabilog ng kanyang mga mata. Dahil mula kasi sa may puno ng mangga ay may nakadapong maliit na ibon. Mas maliit pa iyon sa maya. Nailarawan ng aking ama ang ibon na may malalaking matang kulay itim na hugis holen. Halos nakaluwa na sa sobrang bilog. Samantalang nagtataglay ito ng malalaking bibig at tuka. Kulubot naman ang buong balat nito at talagang nakakakilabot ang anyo, hindi tulad ng mga pangkaraniwang ibon na kanyang nakikita sa paligid. Napatayo naman si Nanay Marcelita at mabilis siyang dumungaw sa bintana. Noong makatiyak siya na isang unga ang ibon na kanyang nakita, ay saka pa lamang siya sumigaw ng pagkalakas-lakas. "Lintik ano't sumisigaw ka, Marcelita? Bakit tumigil ka sa pagkanta?" Bulyaw ni Lola Endring. Hindi naman nagulat si Nanay sa pagmumura ni Lola. Bagkus ay nasindak siya sa pagkakakita sa ibon. Itinuro niya ang pinanggalingan nito, saka siya bumalik sa may duyan. Mabilis na inilagay ni Tatay Sergio ang mga bala sa rifle ni Lola Endring. Pagkatapos saka ikinasa ng 2 beses ang baril. Dali-dali silang nagtungo sa may bintana kasama si Lolo Canor na hawak ang isang matulis na sibat. Sinenyasan naman ni Lola Endring si Nanay Marcelita na ipagpatuloy ang malakas na pagheheli sa sanggol habang inaasinta nila ang ibon. Noong lumakas ang boses ni Nanay Marcelita, eksaktong naalarma yung ibon.
Humuni ito ng isang nakakapangilabot na tinig bago na isipang umalis sa sanga ng punong kahoy. Inasinta ni Lola Endring ang ibon. Pinaputukan niya ng 2 beses subalit mabilis itong nakalipad. Nadaplisan lamang sa bandang kaliwang paa subalit patuloy pa rin sa paglipad. Napamura ng makailang beses si Lola Endring bago sila nagtungo sa labas ng bahay. Sinundan nila kung saang bahagi ng punong kahoy dadapo ang unga. Tumakbo sila ni Tatay Seryo at Lolo Canor hanggang sa namataan nilang dumapo sa sanga ng mababang punong kahoy ang unga. Ikinasang muli ni Lola Endring ang kanyang rifle pagkatapos ay pinaputukan ng ibon. Subalit bigla na naman itong lumipad ng pagkataas-taas sa ere. Nanggigigil sa sobrang pagkabigo si Lola Endring. Walang paglagyan ng kanyang matinding pagkadismaya sa nangyari. Anak ng Tokwa naman, Endring, huwag kang laging padalos-dalos at nagpapadala sa bugso ng damdamin. Bumuelo ka at maghintay ng pagkakataon bago ka magpaputok ng baril sa unga para maasinta mong mabuti. Bulalas ni Lolo Canor. Tumahimik ka, Canor. Alam ko ang ginagawa ko at huwag mo akong pangunahan. Bulyaw naman ni Lola Endring habang patuloy na nagpupuyo sa galit sa isang tabi habang hinahanap ng tingin kung saan direksyon dumapo ang unga. Namataan nila mag-asawa na nagtungo ang unga sa sanga ng panibagong puno ng aratilis at sa pagkakataong iyon ay si Lolo Canor naman ang balak umatake sa unga. Sinipat na mabuti ni Lolo Canor ang naturang ibon. Sa kanya pinatamaan ng sibat. Kampante naman siyang matatamaan ng ibon dahil medyo mababa ang kinalalagyan nito. Tiwala din sa sarili si Lolo Canor dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng nakararami sa amin na isa siyang tagapamuksa ng aswang at marami na din siyang naasintang mga aswang gamit ang sibat at buntot ng pagi. Dati ay may nababalitaan patungkol kay Lolo Canor na pagkatapos ng labanan ay ginigilitan niya muna sa ligang mga aswang gamit ang tabak bago inililibing sa lupa. Nabanggit pa ni Nanay Marcelita na may itinatagong kakaibang anting-anting sa katawan si Lolo Canor kaya hindi siya dinadapuan ng matinding karamdaman o anumang masidhing kapahamakan. Iyon din ang sikreto ng kanyang mahabang buhay at karisma, kung kaya't naakit at nahumaling sa kanya si Lola Endring noong kabataan pa nila. Samantalang si Lola Endring naman ay natural na matapang at prangkang babae na sanay sa paggamit ng baril at iba pang tinatagong sandata kontra sa mga aswang. Kung kaya't walang makalapit sa kanila ng mga iba't ibang uri ng aswang, maging kay Nanay Marcelita noong nagbubuntis pa lang siya. Iyon ay dahil sa nilalagyan ng proteksyon na orasyon at mga pangontra ang buong sulok ng bahay. Ganong kabilis at kagagaling ang aking mga lolo at lola. Kaya naman kahit medyo strikta at talagang masungit sila sa lahat ng aspeto ng pamumuhay ng aking ina at ama, ay lubos silang nirerespeto at iginagalang ng mga ito. Noong inihagis ni Lolo Canor ang sibat, ay mabilis itong bumulusok sa katawan ng unga. Tumama at tumarak sa dibdib ng ibon ng matulis na dulo ng sibat. Dumanak ang masaganang dugo. Kasabay niyon ay pinaulanan ni Lola Endring ng malalakas at sunod-sunod na putok ng barilang ibon. Kaya tuluyan na itong bumulagta sa lupa. Nagsipagbagsakan ng mga bala sa lupa. Kasabay niyon ay nakarinig sila ng mga ingay sa mga kabayan sa paligid. Nagsipaglabasan ng mga kapitbahay mula sa kanilang tahanan noong marinig nila ang malalakas na putok ng baril. Inakala nilang may malawak na kaguluhan at malamang ay may humahabol at nagpaputok sa unga o marahil ay may sumalakay na aswang kaya pinaulanan sila ng mga bala ng baril. Pagkalabas nila ng bahay ay laking gulat nila nang makita nila si Lolo at Lola at si Tatay Seryo. Ipinaliwanag naman ni Lolo Canor ang buong pangyayari sa ilang kapitbahay at pagkatapos ay nagtungo sila sa kinaroroonan na naturang ibon. Kinausap ni Lolo Canor ang tatay ko. Mabuti siguro kung uuwi ka na muna sa bahay para mabantayan mo ang iyong magina. Kami na ang bahala ni Endring na maglibing sa naturang unga. Sumang-ayon naman ang tatay ko at sumunod ito sa utos ni Lolo Canor. Lumakad siya palayo pero natigilan siya sa isang tabi at pinanood niya ng kaunti saglit kung ano ang gagawin ng mag-asawa sa unga. Nakita niya na kinuha ni Lola Endring ang bangkay ng dugo ang ibon at kumuha naman ng tela si Lolo Canor mula sa kanyang bulsa. Pagkatapos ay ibinalot doon ng ibon at saka sila lumakad.
Sa puntong iyon ay nalaman ni Tatay Sergio na ililibing na ng mag-asawa ang ibon. Kaya naisip na niyang bumalik sa loob ng bahay. Minabuti na niyang magtungo sa loob ng bahay at niyakap niya na mahigpit si Nanay Marcelita. Eksaktong mahimbing namang natutulog ang sanggol sa duyan. Kaya nagkaroon ng pagkakataong makapag-usap silang mag-asawa. Ipinaliwanag ni Tatay Sergio kung paano pinatay nila Lola Endring at Lolo Canor ang unga. Nagalak naman si Nanay Marcelita sa balita ni Tatay Sergio. Napanatag ang kanyang kalooban na wala ng anumang ibon ang pwedeng sumalakay sa kanilang sanggol. Sa mga sumunod na araw ay nanumbalik sa ordinaryo at normal na pamumuhay sina Nanay Marcelita at Tatay Sergio. Naisipan nilang muling ilabas ang sanggol at maglakad-lakad sa mga kabahayan ng kapitbahay habang nagpapaanak naman sa kliyente si Lola Endring at nagsasaka naman si Lolo Canor. Napansin nila ang batang inang si Hazel na masayang ipinapasya ang kanyang sanggol. Nanumbalik na ang dati nitong sigla at naging normal na din ang pisikal na kaanyuan. Pagkakita sa kanila ni Hazel, ay halos taos puso ito nagpasalamat, lalo na sa mga magulang ni Nanay Marcelita. Masayang masaya siya at sa wakas ay nakabalik na din sa normal na anyo ang kanyang anak. Siguradong matutuwa daw ang kanyang asawa kapag nakauwi na ito ng probinsya at nakita ang kanilang anak. Nagkaroon din naman ng positibong pananaw ang nanay at tatay ko kay Hazel at nagpapasalamat din sila na hindi napahamak ang aking panganay na kapatid. Samantalang napabalita pa sa bayan ang kabayanihan at kasanayan sa paglaban sa anumang nilalang ni na Lola Endring at Lolo Canor. Ang ilan naman sa mga kapitbahay nila ay nagbigay ng mga handog na itlog, bigas, sariwang gulay at prutas bilang pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob sa pagkakaligtas nila sa kanilang bayan. Hindi nagtagal at nagtrabaho sa malaking tindahan ng aking ama. Kahit paano ay nagkaroon sila ng maliit na sweldo. Nakaipon siya ng pera at tumulong na din siya sa pangangailangan ng pamilya. Noong medyo nakakaraos na sila kahit papano sa mga gastusin, ay tinulungan siyang makapag-aral ng kanyang mga magulang. Nakapagtapos sa pag-aaral ang tatay ko at nakahanap pa siya ng permanenteng trabaho sa ibang lugar. Hindi rin naman nagtagal at tinulungan din siyang makatapos sa pag-aaral ang nanay ko upang magkatuwang silang makapagtrabaho ng maayos para sa pamilya. Magpas hanggang ngayon ay masayang namumuhay ang aming pamilya sa probinsya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.